Lokal. Umabot iti sa kapulog at may sa trade area ipaglalabanan da iti competitor iti Technical Education Skills Development Authority wenno TESDA iti manarimaan na Provincial Skills Olympics. Karaman kariti trade area kat ti floristry, bakery cookery, graphic design and technology, welding technology, restaurant service, carpentry, kanda dumapaya. Dito yung ma-assess sa ti kinalainga kan kinapintas ti arami da iti agtutubo, manipo di ti agduduma pag-adalan dito'y probinsya. May naik itiraytoy, patyon ni TESDA Provincial Director Sharon Estigoy, at ikinasirib ti Pilipino kat kaya na imakisabay iti intero alubong. Inyo na unay nasaan laang daytoy kompetisyon, no di kat madiskubre pa iti talento iti agtutubo kan marugyan nga mabuo da iti arapaap iti tunggal competitor. Competitor is a story of perseverance. Mahahabang oras ng training hanggang gabi. Nakita po namin kung paano sila mag-practice. Endless practice nila. Sobrang masisipag ang ating mga experts para turuan ang ating mga competitors. At ang gabay sa kanilang trainers at mentors na naniniwala na ang galing ng Pilipino ay kayang makipagsabayan sa buong mundo. Isa itong platform kung saan ipinagdiriwang ang skills. Kaya mayroon po tayong Provincial Skills Olympics. Hindi lang ito competition. Nadidiscover po ang mga talento at nagsisimulang mabuo ang mga pangarap ng ating mga competitor. Kawayatan na, inbatan ni TESDA Regional Director Ramona Evan Ruiz, dahi mapagasapa na makagunod iti balitok ka medalya akarete nga kompetisyon kat makisali pa iti Regional Skills Olympics inton Mayo 26 saging ganay iti Mayo 28 sa taon 2026 iti probinsya ti La Union. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM.